7 to shoot. Harden, Curry switches off, 4 to shoot. Harden shake and bake, steps back, three-pointer, bang! Irving fires. Kyrie Irving putting on a show. Timeout, decide not to use it. Curry, way downtown, bang! Oh, what a shot from Curry! With 0.6 of a second remaining. Bay, dua-dua tadi nyo, Bay. Dua-dua. Dili na ko ng dua-dua, eh. Kaya nakatisting na ko nga, iya kong gidua-duaan. Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin. Gusto na mo? Seryoso. Pwede ba na patigim? Kahit isang saglit, uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Seryoso bitang pag-ari diri, Bay. Sama sa pagseryoso na ko niya. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Seryoso rin ka. Dungan itong mundo ka. Napakasakit, Kuya Eddie. Tulo-tulo? Kadaghan. Gusto na ko. Siya ra ang naginusara sa akong dughan. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Kasi kung tuhugog ya. Kaya duwa ta. Kinaanan ako. Ngayon akong duwaan. Sa dami ng pinagdaanan, bakit ngayon mo pa na... Duwa ta. Hari ni. Gini ata ya. Hari. Patay gyud. Patay na ang iyang gugma dire sa kuha. Kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang babao dyan sa puso mo. Magabi mo lang na. And they'll reset. Nowitzki again for the lead. Bang! Pinsain. Ako naman siyang ginipinsaan. Pero iyar niya pong pugi. Diyaan. Kahit sandali, palayain ang pusong di... Sakit ba? Oo, sakit man. Pero masakit pa katong iya kong gibiyaan. Hindi ba din naman na tayong dalawa? Di na tayo para sa isa't isa. Pero bakit sa tuwing pagtawag? Go! Ayran! Okte! King ng hugte! Ako na magihugtan. Pero ilugong gyapon siya sa uban. Basta! Sige mo pasa! Sige mo mangita! At least kami! Sirag pasa! Di para ng uban nga! Puro paasa! Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papel? What's up mga kahain? Yo! Naano may shout out to? Sa Kabuan,
teachers. Oh, shout out! Shout out! Anong mga teacher dahil na? Shout out din ni Ma'am Rosemary Bardillo. Hi, ma'am! Ma'am Jubel de la Serna. Ma'am Perla Manyakap. Si Ma'am Labergine Makatigbak. Si Ma'am Jessamine Tihumi. Si Ma'am Mary Sheila Yanto. Si Ma'am Carla Jane Candol. O si Ma'am Eliza. Ma'am Eliza. O especially ni Sir Virgo Rosel. Sir. Thank you. Salamat sa pagtanaw sa mga pictures sila, ma'am. Salamat tayo. Salamat din sa pagsuporta ng Kahit Myra Barcana. Ako shoutout din ko sa GGT, no? Sa akong mga kauban sa akong kitrabahuan. Ilang ni Boss Monico, Boss Jewel, Boss Renz. Ako ng boss. Walay Dato Bayran, dato nang trabahante sa GGT. Shoutout ko sa anak ni Ate Jennifer nga si Jaco Bilyabas og si Yan og si Yamyam og si Aaron James. Shout out! Salamat sa inyong pagtanaw sa among mga video. Salamat tayo sa pagkuman sa among video, no? O inaot nga inyo mag-ming suportahan ng among mga video. Oh, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago naming video. Mga kabuang, yo! Oh, para sa itong mga kahit no, dagan kayong salamat sa inyong suporta mga kahit. Bye-bye!